Staycation. Say hi. From 6 PCR. a.m. to 10 a.m. And then swimming pool gym. Let's go there, Ralphy. Staycation. Hindi mo na nag-videohan tayo dalawa. Yes! Room tour. Ay, ang ganda nga ng picture. Building. Anong tawag dito sa Rod? Manila Bay. Hindi! Yung ano tawag sa beach? Yung Dolomite. Dolomite! Wow! Dolomite Beach! Taray! Uy, may bathtub sa Rod? Meron nga. Taray! Alam, di naman tayo kasya dito. Alit? Sir Rod. Ang ingay ko. Nag-video pala siya. Alam ko, Sir Rod, ito ang pinaka-gusto mo talaga sa lahat. Na salamin pang TikTok. Makikita niyo later, magbabounce ang cellphone niya sa TikTok. Affordable ba ang food nila? Pagbago ng receive yung Oka, kaya. Eh, ang tagal na natin na-receive. Nagastos na sa Nagastos Pasko. Tayo na tayo sa labas, Sir Sa Rod. labas na lang tayo. I'm hungry. Let's eat. Sa labas na lang. At mahal lang food. Saan tayo kakain? Chowking. Pero pakilala ko po pala sa inyo ang stockholder ng Chowking. Si Ralph Mar. Ito kasana nun. Dear Darla. Kaya may batang di kumakain ng gulay. Uy, kumakain Ay, ako kumakain ka gulay. ba? Sorry. Ilocano, di ba? Ay, we. Let's eat. Yay, magugulay siya. Pretend na kumakain ka. Init yung plate, Sir Rod. Sobrang init. Sarap. Init. Patikin. May balita ka pa kay Say bad word. Mamaya. Bad ka. Sabi uso ko. Parang carbonara. Behind the scene ni Mr. TikToker. Let's start. Ang reason talaga kung bakit kami nag-check-in ni Sir Ralph ay attend kasi kami ng Wedding of the Century. Dito siya sa Pedro Hill banda magaganap and ako tiga Las Piñas. Si Sir Ralph ay tiga Bacoor. So medyo malayo kaya napagpasyahan na lang namin na mag-check-in kasi mukhang late siya matatapos kasi 4 o'clock yung start. Parehas kaming tamad mag-commute kaya check-in it is. Pero nakuha namin itong room na mura kasi
Nagpabook kami 2nd week of December. So, nakuha namin siya in a very affordable price. Kaya, hindi na kami nagdalawang isip pagpabook. Hindi talaga ako marunong mag-makeup, guys. So, bear with me. Ang alam ko lang talagang gawin is very light makeup lang at perfect na kilay. That's it. Apart from that, lahat bokya. Lahat hindi ako marunong. So, bahala na si Barney. Tapos na ako, di ko ba perfect yung isa kong bangs? Okay. Perfect! Ah! Nagre-record na pala. Okay, change outfit na ako. Congrats man, let's go! Backside pa heels ni ate girl. May bit-bit na sapatos. See you later! We're finally here. Yan na, si Mami John. Since ikaw mas malapit sa akin, ano ang pangalan mo? Kung ang triples tatlong kambal, ano naman ang tawag pag-anim? Anong tawag to? Triples Tawag na! pag-anim, ano naman ang tawag? Sextuplet. Ha? Hindi, quadruplex ang apat. Four. Quintuplet. Three. Quintuples is... Mali ka, Doki! Yari ka, Dok! Yari ka, Dok! Yari ka, Dok! Correct! Congratulations, Majesty 1! Punta ka na doon, mag-dance ka na. Uhaw ka, boy? Uhaw? Kayo nilalapitan lagi eh. Ulo ko, bigla nilapitan. Dalawa pa yung bitbit. Go, Sarah! Thank you, Kuya. Pangit ka banding nito. Ano, talo ka na, Lennon Me? Tigil mo na yan. Benot! Yan, Pedong, nagluluto ng alak. Kala ko na Single. Ayan, muna. Single. Gano'n nakatagal single si Sir Von? Pwede nang umupo. Alright? Huwag niyo masyadong ihigpitan. Malaki yung saging, ha? Sige, sir, ipitin ang saging. Sinasagad mo pa, ha? Dito na, sir. Ayan, sir. Aba, grabe ha, talagang yung pagkakahawak mo ha, talagang excited siya sa sa saging. Oh, gigil na gigil, umpisa pa lang, congratulations! Palakpakan natin! Pwede ka nang umupo! Pwede ka nang umupo! You are the winner! Jermaine! Ano siya ito, ma'am? Pwede ako yan. Saan na tayo? Nasa kasal. Change outfit lang si Congressman. Kasi kami ay magka-after party. Kasi hindi siya nakainom ng alak. Entourage kasi siya. So ngayon daw siya babawi. Palit lang ako ng damit. Nagdala ako. Sure ka na dyan? Hindi ko rin alam eh. Ande. Ano? Hindi sa YouTube. Ay, yun. Thanks. Thanks for your concern. Sweet mo naman. Okay lang. Sarap. Ang sarap.
Relax? Underas. Ayaw? Try lang. Isang ano. Nasa M. Parang gano'n nga. Naligaw na. Lasing yarn. No, not lasing. Ready to sleep. Morning. Ang oras pa lang 7 pa lang, ginising na ako mag-breakfast nito. Gutom ka na? Nakakatulog lang natin ng alas 3:30. Let's go, breakfast. Ako na ano? Doon ko siya nakita. Kabit mo, tanggal mo. Saan kung ganyan eh. Ito yung para ano nila. Okay ba talaga taste buds ko? Hindi talaga tayo pwedeng dalawa. Bakit okay lang? Yun, hindi mo siya kahanap-hanapin. Pero hindi siya pangit na lasa sa akin. Okay lang. Pero hindi siya masarap. Kung tatanungin mo kung gusto ko pa, hindi na. Parang ganun. Ano tayo mag-swimming? Kami. Wala mo, heated yung pool. Push lang, kahit na ulan. Heated ata yung pool? Or yung ito lang? Nausap siya kasi hindi. Try mo nga dyan, kuya. Wow! Mainit nga. Hahanap siya ng iti-tiktok na. Ito ulit yung tiktok na. Papastusin ko na siya kasi hindi na, resign na ako eh. Rad. Hoy, Rad. Ang taray, pati yung towel dito. Sarap ang init. Buti pa ito hindi nanlamig. Charot. Sarap. Sarap ihagang init. So, dyan nagtatapos ang aming little vacation ni Ralph. Eh, back to K-drama na naman ako. Nagbarong na naman siya. Napak na niya yan. Follow ulit dito. Bakit di?